Mga kasolid oh. Yun, yun. Malaki. Ayun. Dalawa, no? Dalawa. Ang galing. Dalawa rin, oh. Yo, what's up mga kasolits? Welcome back ulit sa aking munting channel. At kung first time mo pa lang, subscribe mo na yan at i-click mo na rin notification bell para lagi kang updated sa mga bagong videos na upload ko. So bago tayo magtungo sa video na to, ako nga pala si Randolph Saison and you're watching Saison TV. Yeah! Yun, good morning mga kasolid. So dito na naman kami ni buddy natin na si Justin, no? Mga kasolid. Yan, so dito na naman nagsiset up siya ng ating gagamiting pamimit kay mga kasolid. So mamimingwit kami dito ng tilapia. So dito tayo mamimingwit mga kasolid sa spot na to. Yan, maninilapia tayo dito sa spot na yan mga kasolid. Dito lang tayo sa gilid-gilid. So mamaya mga kasolid, set up muna namin yung aming gagamiting pamimit para makapag-umpisa na tayo. Let's go! So yun, bali mga kasolid, so nakapag-set up na kami ng aming gagamiting pamingwit. So yun, gumamit din tayo ng DIY na floater galing sa chinelas. So ito yung ala Justin na setup, tuhok. Nasa gitna yung yung sinker natin. Si Justin, oh. So ito, nakapagpain na rin ako ng pamain natin mga kasolid, yung pulate. And so dito tayo mamimingwit. Sama naman natin ulit si Justin. Yo, what's up mga kasolid? So tara, start na tayo. Start na. Let's go. Let's go. Sana makahuli tayo mga kasolid. Hagisan mo natin, oh. Hagis na tayo. Yung ayun, fish yun si Justin, oh. Good size. Ay, good size. Malaki mga kasolid. Ayun, oh, laki, oh. Justin lang sa kalam. Tatas natin yung ating floater. Yan ang mga kasolid, yung kinakagat mo. Yan ang mga kasolid, oh. Yun, fish on. Malaki. Ayos, laki. Uy, malaki. Ang laki. Ang laki mga kasolid, oh. Ang laki. Makulit. Ang laki na nahuli natin mga kasolid, oh. Paano ba yan, Justin? Ang laki yung huli natin, nasabit tayo. Yun, nakaisa na tayo mga kasolid. Tigisa kami ni Justin. Okay, maghagisa ulit tayo. Mga good size dito. Yan mga kasolid, oh. Yun, oh. Fish na agad. Good size. Segundo lang, oh. Segundo lang. Meron huli agad mga kasolid. Sabay tayo, Justin. Ilagay mo natin dito. Wait lang. Tara, sabay tayo. 1, 2, 3, go. Yun, oh. Yung kasolid, oh. Yun, fish on. Gobi, oh. Oh, fish on mga kasolid. Lagi tayo nasasabi tayo fish on din, oh. Maliit. O ayan mga kasolid, ang bilis lang makahuli, di ba? Ayos, oh. So wala na naman kami ni Justin. Justin, 1, 2, 3, go.
Oh, kinakagay sa Yung akin. sa kanya agad oh. Yung sa akin din oh. Uy, Ay, yun. una niya ako. Oh, kasulid oh. Ayun na rin sa akin oh. Yun, fish on. Ah, maliit. Patagasin. Tatakasin natin ito maliit mga kasolid. Ayun oh, maliit. Tara. Sige. Dapat malaki rin para ano, sulit. Ayan oh. Ayan oh, segundo lang talaga may huli na agad oh. Ay no, sayang. Unahan natin yung si Justin. Uy, sayang. Sayang. Saan? Ayan na. Yun, fish on. Gogi. Matatalo Pwede na to. Good size na rin oh. Ayun oh, grabe, ang bilis. Lagay mo natin dito sa tabi. Lagay ko na lahat. Lalagay mo na just yung mga huli natin. Ang bilis, na makahuli. Ahagis tayo ulit oh. Ayun, gano'n naman kabilis oh. Ayan agad oh, kinagat agad oh. Yun, fish on. Gogi. Galing. Sarap. Good size. Ito, lagay mo na rin ito. Yun o. Habilis. Nagtalunin na yata ako. Oo. Mga kasulid. Yun o, meron agad o. Mga kasunod o. Yun o. Agatin muna natin masyado para sureball yung huli natin. Yun. Isyo. Ito maliit. Takasin natin mga kasolid. Yun o, patakasin natin. Yan na. Ay, naku, ang lakas. Lakas ng pagkakahila natin. Yan o, binalikan agad o. Yun, fish on. Oh, natamaan lang sa ano. Nahook lang sa ano. Tiyan mga kasolid. Madali lang. Ito. Yan, pamahin natin o. Bulate mga kasolid. Alis na naman. Yan, agad sa si Justin. Uy, Yun, sayang. sayang. Malaki yun ah. Oo, bakit? Sayang, mga kasulid. Pabilisan lang talaga magpain dito. Kabanan namin dito ni Justin. Nakakagad. Yun, fish on, yung sa kanya. Uy, sayang. Nakawala. Wala pa. Oh, tumalon oh. Nakita niyo oh. Yun, tumalon. Justin. Tumalon. Oo. Sayang yun ah. Yun, Uy, una fish on. tayo. Uy, Nauna na tayo. Bilis, bilis.
Good size na to. Oh. Good size na to. Yun. Oh. Oh. Fish on din tayo. Good size. Oo, kasuli. Good size mga kasolid. Oh. Di bali na matagal basta good size. Ay, naku. Ay, wala. Ay. Ah, nagpahuli ka pa. Yun na. Hmm. Maliit, patakasin natin. Ah, nahuli yun ang litero. Oh, yan kayo na. Yun. Uy, bakit Oh, dalawa. Dalawa. Ang galing. Dalawa, good size Ang yung galing, isa. oh. Oh. Dalawa, si Justin oh. Yan na oh. Yun, fish on. Dalawa rin oh. Dalawa rin mga kasulid. Ayan oh. Ang galing. Yung isa patakasin natin. Ang kagad mga kasuli. Ang dami na oh. Kasi dalawang pangkat eh. Dalawang pangkat sila na ayaw nila magsama. Oh, sabi ko nga ito. Nag-away sila sa isa-isa. Gusto nila good size by good size. Size by size. Oh, kasuli do. Nag-iwalay silang dalawa. Oh. Malaki dito. Malaki ito, dito, di malaki bali ito. Oh, ayos. Okay na. Ayos ito. Yun, fish on. Liit. Liit. Dito mo yagis, Justin, pag may huli. Yan na, hanap tayo ulit. Naku, nahangin. Ayun oh, pwede si Uy, Justin. malaki. Malaki yan, malaki. Uy. Malaki nga oh. Good size. Ang galing oh. Oh, laki. Ang laki. Yeah. Sarap sa pakiramdam. Uy, malaki. Ito lang kasi mo, sarap sa pakiramdam. Ang dawa. Yan na, mga kasulido. Yun, fish on. Yun, dalawa oh. Dalawa. Huh, dalawa. Di bali ng maliit, basta dalawa. Sana all. Sana all. Pero good size na rin to. Itong isa patakasin natin. Oh. Uy. Ipakawalan na lang natin para Oh. lumaki pa sila. Yan oh. Lumilipad yung mga isda. Sila kayo kagay sa akin mga kasulid. Yan oh. Di mo na Ay naku, natanggal na. Putol yung lubid natin. Ayun oh. Nahangin na natanggal yung ano natin mga kasunod. Putol oh. Ayun yung sa atin oh. Eh, nabuli mo. Dali. Ayun yung sa atin mga kasunod. Hinila na. Naputol yung ano natin. Harap natin. Ayun oh. Mga kasunod oh. Ayun. Natakbo na yung ating ano. Yan, papawalis ko muna kay Justin. Yan oh. Yan oh, kunin mo na dyan. Yan oh. May huli, tas ba? Ayun oh. Galing oh. Oh Justin, may gumuguhit na sa'yo. May gumuguhit na. Uy, yun, malaki. fish on. Uy, sinabit pa. Sinabit Sinabit mga kasulid. Yun o, nakuha. Ayun, nakuha siya pero sinabit. Sinabit. Baba mo na. Sayang. Malaki. Sayang yun oh. Yun o. Malaki ah. Sayang. Ang kasolid oh, sinabit to. Uy.
Uy! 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 Uy, malaki, malaki. Malaki! Grabe! Huwag ka na masyado lumaki para hindi na ano yung ano. Tanggalin mo sa ano. Uy, malaki, mukhang malaki yan oh. Tanggalin mo yung damo. Yung hila mo yung damo. Yan oh, laki. Ang laki mga kasulit. Ang laki. Ang laki rin oh. Oh, Oh, good size. good size. Galing. Galing talaga ni Justin ah. Grabe. Ayos, ayos. Justin. Nice, nice. Pinadidik ko lang siya ng ano? Eh, mabit. Grabe oh, malaki. Natin naman tayo. Ayun oh, pakita mo sa camera oh. Yay! Malaki! Ayos ah. Oh, Yun, fish on mga kasolid. yun, oh. Ah, maliit. Ah, pero good size na rin mga kasolid. So, bali last na siguro to mga kasolid. Yan, pakita mo yung huli natin mga Justin. Dami yan oh. Uy! Wow. Oh, Sabi mo nga to. Iksik mo natin. Meron to mga kasolid. dalawang pangkat. Yan oh. Oh, Oh, di ba? Marami na rin to, Justin oh. oh, marami ng ulamin. Oh, marami na ni Justin to. Paksiw! So hindi siya mag-ano ngayon, hindi niya ititinda ngayon to. Oh, Namimiss niya daw mag-ulam ng tilapia. oh. Malalaki Ang pa dami, oh. Malalaki oh. Oh. So doon, dali mo na doon sa taas. Tara. Oh. Ligpit na rin. Ah! Ay. Nagligpit na rin kami ng gamit mga kasolid. So tara. Ayun mga kasolid, ilalagay niya na sa ano. Oh. Plastic eh, dami oh. Oh, marami eh. Mga kasulid oh. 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 Malalaki pa. Oh. Lalaki po. Oh. Yan, lalagay niya na sa supot. Para may uwi na. Kalimutan niyang dalhin yung ano, yung fishnet namin. Ayan oh. Oh. Malalaki. Mga kalating kilo rin siguro to. May gi. Higit no. Oh. Ayan oh. Uy. Pwede na oh. Pang ulam na oh. Ulam Solve na. na yung isang araw nila oh. Ayos oh. Ayos. Ayos. So yun mga kasolid, solve na naman ang araw namin ni Justin. Nakapagkamot na naman kami ng aming ating kamay. Oh. Ayan oh. Marami Nakapagkamot na nga, meron pang ano, meron pang libreng ulam. Ayos no. Ayos. Ayos. Sa ngayon hindi niya muna ibebenta. Namimiss siya daw kasi kumain ng tilapia. So paano mga kasolid, dito na lang muna namin siguro tatapusin tong aming fishing adventure ni Justin. So bago ko tatapusin to, gusto ko lang muna magpasalamat sa mga solid subscribers ng Cyzone TV. So maraming salamat sa mga patuloy na sumusuporta sa aming munting channel. At sana hindi kayo magsawa sa mga videos namin ginagawa. So paano mga kasolid, kita-kits na lang ulit sa susunod na vlog. God bless sa ating lahat. Paalam. Paalam!